Sundari Production. Masundari. Ang koneksyon nila dahil marami po silang kaalyado nitong bilyonaryo dito sa Amerika. Alam nyo na, yung isa din mahilig sa yung babaeng Masyonda Bells dito na nasa Amerika na pinupondohan din ang ni Leni Robredo. Bakit? Kaya nalulungkot ako bilang Duterte supporter, walang nagawa si Secretary Andanar para tayo, ang gobyerno, ang magkaroon ng pakikipag-tie-up dito sa Facebook na ito na i-balance. Hindi naman tayo magsusuppress ng dilawan eh. Hinahayaan nila kahit dito sa channel, kahit murahin niyo ako. Magsalita kayo below the belt sa akin, I don't really care. Kasi mas mananaig ang katotohanan. Kahit anong bato nyo sa akin, anong bato nyo sa gobyerno, pag nakita ng majority na nagsisinungaling kayo, mas mananaig ang boses ng bayan. So this should be a fair square, fair deal ang social media. Maliban na lang kung nag-incite ka talaga ng kasamaan, nag-incite ka ng sedition and violence. Pero ito lang mga jotang ginina, hindi ito live nila sa putang ina ng lahat ng mga dilawan. Kaya nagagalit ako, puntahan niyo ako sa Rumble mga palangga para makita niyo ang magupit ng bunganga ng lolo niyo. I don't care about ads na yan. Okay? Nakita niyo kahit wala tayong ads dito mga palangga. Kahit ako pa nagbayad dito sa Rumble na ito, just to give you the real me, the real deal. Kasi ang pinaglalaban natin dito, katotohanan. Only one life to live in this world. And we have to make it talagang worth sa ating mga kababayan. Gusto kong patahimikin. Gusto kong sinday na kita na naman. Diba? Sinda ka na ako dahil kakasuhan at papakulong. Ay putang ang naasan ng kaso ni Sharon Cuneta. Tinawag ko lang mahilig kumain ng unggoy. Ang unggoy ng saging mga hayop. Nasasaktan. Ito ba ang gusto ninyong mga leader? Itong mga hayop na ito. Sasaktan ng rappler yan. Yung putang ng Sharon Cuneta pukpukita na nagmangako sa inyo na dadalhin kayo sa disenteng buhay pag nanalo itong jutang gini ng Robredo na nagpaapa ang alpotera niya, may ilong gobernador ng bata. Yung alpot niya. Ano kasi yung kanina na to, nagpaapa-ahoy. Kung may manonood man dito na dalawa na nakasingit-singit na isa. For sure may manonood dito. Asya nyo ito. Yung kasinungalingan ng Robredo na nagpaapa siya for leadership, kakakudi ba naman kaputahan? Alam nang sasakat ang kanyang paa. Well, definitely, hindi masasak ang paa niya. It's all for the show. Ito ba ang kaputahan ng Robredo? Ang gusto ninyo maging presidente? Ang kabiga-biga niya? Magbibit-bit ng ng sapatos. Ang sarap itusok sa kipay niya, yung kanyang sapatos. Diba mga palangga? Ayan, mag-comment kayo dyan pala. We're gaining. I need 100 viewers right now. I'm not gonna stop. Kung di tayo nag-100, 51 pa lang tayo. Kanina dalawa lang kami dito. And now we're 51. And I'm so happy. So, ulit mga palangga, panalo na si Bongbong Marcos. Alam nyo, sa totoo lang, sabi ko nga, sabi yata ko kanina, pag naupo ko na si Bongbong Marcos, titigil po tayo, hindi tayo makikipag-away. Pag naupo natin si BBM, presidente, at hindi nagwagi ang mga kademonyo ng kalaban, even sa mga paligid ni Pangulong Duterte, pag nagwagi na po tayo, titigil na ako, why? There's no point na magka-counter tayo saan? Abuse ng mga martial law, but Marcos pagnanakaw ang sinasabi nila, there's no point. Kasi nanalo na tayo, we just didn't enjoy life and support BBM, support the administration. Makikita na lang yung acting ko. Excited na kayo diba sa ating acting sa parody kay Angelica? Dito natin i-release siya ng palangga. Release natin, ang ganda-ganda ng drama ko doon. Yun, pagtutukan ko lahat ng kaputahan ni Sharon, gusto ko ang daigdig. Mga bituin, butanding na walang ningning. Ayan, gagawin ko ng parody yan. Butanding na walang ningning. Diba? Now, we're gaining, we're 58. Ayan. Si Heidi Dalisay, thank you, nasa Rumble na ako. Sige Day, Rumble na tayo, magkaisa tayo. Love you, Day. Thank you, Miss Mahalika. Lia Bell, thank you palangga. Yeah, please. Dito po ako, tignan niyo ako dito. Kasi, although I can, nakakapagsalita pa rin naman po ako sa YouTube. Pero, you know, it's just hard for me, mga palangga. Ako, magpaka-honest ako sa inyo. I've been honest since birth.
since dito sa ating ano na to, no, sa ating pakikabon. Nahihirapan po ako express yung sarili ko sa Facebook at saka sa YouTube kasi binabantayan nila ako. Binabantayan nila ako, pare-release lang ako sa FB jail, di ba? Di ba nawala ako sa YouTube for 7 days? Kasi winarningan ako dahil sa kay Kiko. Lahat ng mga video ni Sharon, mga palangga, pinatanggal ng mga putang ina. Tapos gusto nila akong kasuhan. Sabi nga ng Department of Justice, dapat i-preserve yun kasi kung magpupurso sila ng case, yun ang magiging ebidensya nila. Pero pinatanggal nila. So, ang ibig sabihin ng mga hayop na Sharon Cunetang Jutang Ginyang Hindot, na biga-biga, matanda na, lumalandi pa sa mga ex niya. Ang ibig kong sabihin nun sa ating mga palangga, wala silang balak na kasuhan ako. Ang balak po nila, i-take down ang YouTube channel ko. Kaya sila nag-report sa YouTube. Kaya halos lahat ng Sharon, hindi halos lahat. Lahat ng Sharon Cunetang kuda ko, tinanggal nila at Kiko matching. Yun ay mga opinion. Yun yung mga reaction ko sa kabigaon niya. Sharon, habulin mo ako sa Rumble, putang ina ka, dito tayo. Ginagalit niyo ako, hayop kayo. You cannot silence me. You cannot silence the truth. Pumunta ka doon, kanina nagpanluloko ka. Mga si Sharonians, tangina may Sharonians ba dito? Hoy, magising ka. Kung ito Sharonians. Ang kaalputan, nandoon lahat sa Iloilo. Nag-attendance kayo, naniningil kayo ng ano? Naniningil, nagpa-attendance kayo. For what? Bakit kailangan mag-attendance? Sila sa mga ilong, guma-attendance na ta, kay mapuli na ta. Ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin ng mga Ilonggo na nagkadto dito sa Iloilo, walang interes na panoorin si Tita Robredo. Ang interes nila, kung ano man yung pangako nila, di ba pangako sa kanila. Ito, tapos yung putang inang bituin Escalante na yung singer, may nakita akong video, ang sabi niya, kailangan ipanalo natin si Leni Robredo. Sabi niya, ma'am, ang dami na pong niregalo sa akin. Sino nakapanood sa inyo? John Maki, hello. Sabi niya, may niregalo daw sa kanya si Leni Robredo. Sana manalo si Leni Robredo para mas lalong maraming regalo. Di ba? Pero kaya ito po ang dahilan kung bakit may naharili ka. Hindi po ako takot mamatay, isa lang ang buhay ko. Pero hindi ko sila nangayaan, galawin nila ako. Yes, yan po, jutang din ng mga artista. Kaya gusto si Lenny, kasi po, niregaluhan daw siya ni, gusto yung Escalanting singer na botanding din, isang botanding ng itag. Kaya niya gusto, kasi regalo sa Lenny at pag nanalo si Lenny, gusto niya maraming regalo. Nakita nyo? Ako, sabihin ko sa inyo, suporta na ako ni Duterte. Ni Pangulong Duterte. Ano niregalo sa akin ni Duterte? Wala! Diba? Hindi ako nag-expect. Kasi ang pinaglalaban ko po dito, bayan. Katotohanan naman siya. Niregalo sa akin ni Bongo yung relo. Diba sabi sa inyo? Yung nagdeklara ko ng war kay Sir Bongo, gusto kong basagin yung relo. Ba't kasi may sagisag ng Pilipinas, ang Pangulo ng Pilipinas, in respect for Pangulong Duterte, I'm not gonna do it. Ano niregalo sa akin ni Bongbong Marcos nung umuwi ako? Kung ano regalo ni BBM, yung mga dapat nakita, kung regalo ni Bongbong Marcos, no, give it to me. Ano yung tawag doon? Parang yung heating pad. Yan. Giveaway lang yun sa opisina niya. Hindi ako nag-expect ng regalo, pero naputak ang ito mga artista na to. Kaya gusto nilang Masundari Production. Masundari